Okay yan. Good morning mga palalabs, mga lodi, mga kahimala nagbabalik muli tayo so ilang araw akong hindi nakapag-tutorial dahil po naban ang aking last tutorial may nag-report pakiusap lang po mga palalab sa mga hindi po kursonada ang aking mga tutorial huwag nyo naman pong i-report kasi kung kayo po ay hindi nyo po kailangan yung ating tinuturo may mga followers po ako na nag-request ng aking chineo tutorial hayaan naman po natin na malaman nila o matutunan po nila yung gusto nilang matutunan. So sa mga nasasagasaan ko, kung meron man po ako hindi uh, nagagawang tama sa inyo, pagpasensyahan nyo na po, humihingi po ako ng sorry. Pero hindi ko po hangarin na kayo po ay uh, sagasaan. Ano? At po ay gumagawa lang po ng aking content para rin po sa aking mga followers. Kaya please po kung hindi nyo po kursunada ang aking tutorial, o yun naman pong i-report. Skip na lang po yung aking video. Ayan. Muli, this is Simala Vlogs. Don't forget to like and share this video para po sa mga gustong i-apply ang ating tutorial sa kanilang mga application is may apply din po nila. Ang topic ko po ngayon sa ating tutorial ay request ng ating followers about sa WhatsApp. WhatsApp tips po ang ating ituturo ngayong umaga. So, paano hindi ka makikitang online? Paano na hindi makikita na nabasa mo yung message nung nag-message sa iyo at paano siya hindi magbo-blue link. Kasi 'di ba, pag nabasa mo yung message, automatic nagkukulay blue. Ibig sabihin nabasa mo yung kanyang message. So paano natin gagawin para hindi siya mahalatang nabasa mo yung kanyang message? So Ayan, umpisa na po tayo. Punta tayo sa ating WhatsApp. Ayan. So, ito po yung aking WhatsApp. Makikita nyo dito sa WhatsApp ko, meron tayong tatlong tuldok sa taas, sa right side. So, i-click natin tong tong tatlong tuldok na to. Click natin yan. Then, after nyan, makikita nyo yung option, may new group, new broadcast, link devices, start, start messages, or settings. Siyempre, dito tayo sa ating settings. So, click natin yung settings. Then, after nyan, makikita natin dito yung account. May chats, notification, storage, ayan. Uh, help, invite a friend. So, dito tayo sa account. I-click natin yan. Then, after natin na-click, makikita naman natin yung privacy, security, two-step verification, change number, request account. Yan. Dahil nga sa gusto natin uh, na hindi masin, Or hindi makitang ikaw ay online, hindi nila makitang nabasa mo yung message, at saka hindi siya magbo-blue tick. So, ito po yung gagawin natin. Nakikita nyo itong last scene, naka-everyone siya. Siguro sa inyo rin is naka-everyone. So, click nyo lang po yan. Then, after nyan, ito may tatlong option, last scene. Everyone, may contact or nobody. So, nasa sa inyo po kung gusto nyo everyone o yung contacts nyo lang na makakakita or nobody. Ibig sabihin kung kayo lang na makakakita. So, pili na lang po kayo dyan. Kayo na po ang bahalang mag-set kung ano po ang type ninyong gawin sa inyong WhatsApp settings. Okay? Then after nyo na naklik nyo na, back tayo, makikita nyo dito yung profile photo. So, ito may profile photo dito. Click nyo po ito kung gusto nyo. Kung gusto nyo ikaw lang makakakita, nobody ang i-click mo or yung may contacts lang yung makakakita, hindi makikita ng iba, yung nagse-search pa lang sa'yo, hindi nila makikita. Or everyone, nasa sa'yo na rin po yan kung ano po ang gagawin niyo dito sa part na itong profile photo. So, bahala na po kayong mag-set, no? Then, after nyan, labas tayo. Dito, makikita nyo yung about. May about. Everyone ang nakalagay sa akin. Lahat po ito naka-everyone kasi naka po ako. So, ayan, nasa sa inyo na rin po ulit kung ano po ang gusto nyo iset dyan. Kung private ang gusto nyo, nasa sa inyo na po kasi ako po is nakapublic ang aking WhatsApp. So, choice nyo na po yan kung anong gusto nyo. Then, back tayo. Makikita natin dito yung status. Ayan, may status contacts. Check nyo po yan. Ayan, kung gusto nyo po yung con may contact, may contact ex except, only share, ganyan, nasa sa inyo na po yan. Tapos click na lang po yung done kung okay na po sa inyo. Pwede nyo po hindi na rin ito pakailaman pero bahala na po kayo kung ano po ang gusto ninyong gawin sa inyong WhatsApp. So, sundan nyo na lang po yung instruction niya kung ano pong sinasabi niya kung gusto nyo po itong galawin. Okay, then after nyan, back tayo. Ayan. Doon naman tayo sa Nola Sin. No? Ibig sabihin, halimbawa nag-message siya, yung sino man yung nag-chat sa inyo at gusto nyo nakita o nabasa nyo para hindi po mapansin na kayo po ay nabasa nyo yung kanyang message at hindi siya magbo-blue tick. Ibig sabihin, hindi niya makikita ang nabasa nyo kasi hindi siya magbo-blue. Dito naman po kayo pupunta sa red receipt. Ito pong red receipt. Nakikita nyo to. Yan. Yan. Uy, na-up na. So, ito red receipt na yan, naka-on yan sa akin. Ang gagawin nyo dyan para kahit makita nyo yung, nabasa nyo yung kanyang pangalan nito, message, hindi niya mapapansin na nabasa nyo kasi hindi siya mag a doon na nabasa nyo. Hindi siya magkukulay blue. di ba pag nag-message sa atin at nabasa natin, nagkakaroon ng check tapos napupunta na nagkakaroon ng kulay blue. So yun po, yun dahilan na ito. Yan, i open nyo lang po ito. So, sa akin kasi naka-on, so i open nyo lang po yan para kahit nabasa nyo yung message nila na papasok sa inyo, kahit nabasa nyo na siya, hindi nila mahalata na nabasa mo na kasi hindi siya mag uh, bublo. Yan, yung po yung reason. At hindi nila makikita yung last seen kung kailan nila, uh, kung kailan kahuling bumisita sa iyong WhatsApp. So, hindi po nila makikita yon kasi na-check na na iset mo yung last seen no about sa profile mo inayos mo rin naman siguro yon so about sa about sinet mo din naman siguro so kung lahat ng ito ay iyong inayos so yan ang kakalabasan niyan magiging private ang iyong WhatsApp account no at ikaw lang talaga makakakita mami-message ka naman nila pero hindi nila makikita na nabasa mo yung kanilang message kasi hindi siya magkukulay blue at hindi lilitaw doon kung kailan yung last seen mo. So yan, yan lang po yung ating tips for today mga palalabs. At sa lahat ng mga nagre-request na about sa WhatsApp, ito na po iyon. No? At sana po makatulong po sa inyo yung ating muting tutorial. Ayan. Meron din dito sa WhatsApp group. Ayan o, no? meron din location. So, bahala na kayo. Pero hindi yan ang ating topic. Dito tayo sa paano hindi makikita online, paano hindi makikita na nabasa mo yung message, at paano hindi siya magkukulay blue. So, yun yung ating topic today. Ayan. Again po, sa lahat po ng mga nasasagasaan ng ating tutorial, dun sa mga last kung tutorial, pasensya na po. Hindi ko po hangarin na kayo ay masagasaan naaayon lang po yung aking tutorial sa request ng aking mga followers. Ayan muli, this is si Malablogs. Don't forget to like and share this video. And my YouTube channel, Malablogs, sana po inyong magbisita dahil yung mga uh, mahaba nating tutorial is doon po natin ipinupost. Ayan. So, pag ito pong profile na to inyong pinlik, ayan, pwede nyo pong palitan yung profile niyo or i-blank i-blank ko hindi nyo na po yan makikita at hindi nila mahahalata na kayo po ay naka-online. Ayan, muli, ingat-ingat po ang lahat at salamat po sa nag-request at sana po kayo po ay may natutunan sa ating tutorial tips about sa WhatsApp. Bye-bye!